Dekada to, tapos lang hawak. Nakakita din ka to. Mga lugar. Kita man. Ako, nasa linga ng dito. Nagpulang place siya? Oo, paglaga man yan. Sila niya ang subscriber. Oh? Oo ba? Hindi na katubi no? Leader yung motor eh. Nakapasad yun ako na ito.
Mas lagi kami. Kami pilihan lagi sa tayo bitaw. Sa... Okay. Sa... Pilihan lagi kami na. Sari na naon ako. Sari. Gaot pa dito. Relax sa lawas mo. Relax sa lawas mo. Wala ko siya. Magkote-kote mo na kung ano niya. Maglaga kayo sa karoon ng mga. Sa gitnagan rin. Kaos sila mo ako rin kami di ba? Nakatapos ko na karoon. Matana lang ko.
po na yan ang aligid eh. Ha? Pila na yan ang aligid. At ganun Carlos, barato rin siya. Pila. Yung may atla, yung mailer niya. Pila din bigid niya na be. Barato rin. Ay sige, barato pila ba? Mga bato nga talinis. Diretso rin yan. Amo ba? Ano man? Itong budget ay nga doon to 5 style niya, 100. Bro, apa ka-drive ani sukat dito sa inyo? Ka-drive na kayo nani dito. Ang makina niya mo magpro-pro. Ang body niya sa vibrate. Kaano ko kayo body ba? Tersira raw nga itong bibidaw ito ko yun na. Gaan kayo? Gaan kayo gaan? Kung gaan dahil mo vibrate eh siya. Ano po makina? One eternity later.